Scooching to go out already. I just walk in the damn Do you door. wanna eat? Anong gagawin ko sa asawa ko? Uy, wala halos tulog. Aalis na naman siya. Hi guys. Ang ginaw-ginaw ngayon. So, meron po tayo dito sa freezer. Grabe, hindi na maano itong aking freezer. Hindi na ma-open. Red snapper. So, kuha ko nito ng isa. Kasi ako lang kasi yung kakain. And apat guys ang laman ng red snapper. Ito yung mga binibili ko guys. Mga wild caught talaga ng mga isda. Loko. Malinis na po ito siya. Defrost na lang ang kulang. So, harvest natin ang ating alugbati. Yan. Harvestin natin kasi, ay na. Ang amoy guys. Amoy alugbati manggid. Sana lang guys na hindi po ito mamatay ang atong alugbati pag ipasok na natin siya sa basement kasi doon talaga ito papunta. At wala akong kalagyan dito sa garahian kasi po maginaw po ito kapag winter na talaga. At alam niyo naman itong garahian namin is close open po yung pinto, no? Kasi nga sa sasakyan labas masok. So kaya hindi po ito kayanin dito. So itry natin ito sa basement. So yun, at dahil naka-harvest na tayo ng ating alugbati, dito na naman tayo sa ating garden guys. As in, patay na siya guys. Maginaw, inulan, uminit man ito guys. Meron pa rin bungang natira. Ito yung mga baby. At alam nyo na nakikita nyo yung mga dahon dyan. Patay na sila, diba? Kasi nga, wala na silang pag-asa next year ulit. Pero kukunin ko itong mga baby na sitaw natin kasi sayang. At makakain pa natin ito guys kasi meron tayong bulanglang or utan Bisaya or lauoy kung sa Mindanao pa. Yun siya. Magkaiba ang pangalan, no? Iwan ko na lang sa Batman. Parehas lang naman sila. Palagi kong sinasabi na last na ito, diba? Last na itong harvest, ganun-ganon. Kasi guys, sayang naman, oy. At saka, ito na talaga. I think ito na yung pinakalas. Kasi kung meron man akong makikita, hindi, kukunin na natin. Wag na nating i-film. Charot. But anyway, so, andito tayo, no? Kunin na natin itong kamatis. Buti na lang hindi nag-froze. Malinis. Kahit konti lang yung ating ito siya. At least meron tayo, no. O tara, luto lang tayo guys. Kaunting sabaw lang. Ako lang naman isa kasi. Konti na lang yung natira ko nito. Magtanim tayo niyan next year. Sayang wala akong atsal. Yung bell pepper na no? Okay, sayang talaga. So, meron akong mga ginger kasi hindi ko siya nagagamit kasi wala tayong magagamit ko lang yung ginger kapag magluluto ako ng mga salad-salad. Like mga seafood salad, cucumber salad. Yun siya. Pero this time, gamitin natin siya sa atin ng ilong ko, guys. Okay. Yan. Sure na hindi masyadong masabaw kasi ako lang naman kakain din. May konting gulay lang din. So, yan. At masarap pag higit-higit ng sabaw sa kaya. Tanggal talaga siya guys. So, yan. So, ilagay ko na ang ating sitaw na konti. Naka-harvest pa ako guys kahit namamatay na yung sitaw. Ito yung mga last, mga baby ba. Ilagay ko na yung isda para maging malasa ang sabaw ng isda. Okay? Ilagay ko na po siya dyan. Ilagay na natin ang frozen pa siya guys. Kasi hindi nag-defrost ng maayos. Ang tagal nag-defrost. Ang bango niya dahil po sa sa tanglad at isda. Ang bango. Sa mga tao pong hindi mahilig kumain ng gulay guys, ay sorry na lang kayo guys kasi masarap talaga ang gulay guys. As in. Iwan ko kung bakit may taong ganun. Oh guys, pasensya na kayong nag-rob-rob ako no kasi nga yung panahon ba ngayon ba hindi maganda, ulan, mahangin, ginaw. So, komportable ako sa rob whole day, everyday tayo sa bahay nito kapag maginaw talaga, no? So, yun, ang sarap-sarap nito, guys. Grabe. Si Mister, guys, naloka ako. Umuwi siya kagabi. Pero, umalis dito sa bahay, 5 o'clock. Nakauwi siya, 12:30, natulog, 1, naligo, 2:30. Pero ito, grabe yung pagod niya. And then, tumawag din siya ngayon sa akin. Sabi niya na, yung parking sa Manhattan kasi Sunday, ang daming ganap daw pag Sunday kasi ang daming kinoclose na road. Nahirapan siya guys, alam niyo 5 o'clock pa siya. 5 o'clock siya umalis dito. 5 something. And then nagpunta pa siya sa kapatid ni Tammy kasi gusto niyang puntahan yung pusa.
ng kapatid ng Tami kasi wala sila doon. Sabi ko ako na, ayaw man niya guys. Gusto niya siya lang daw. Tinawagan ko siya guys. 9 something, almost 10 o'clock na ata ngayon. Nagdadrive pa siya sa city guys. Ang ginawa niya is drive looking for parking daw. Yung parking lot na magbayad ka ng $50 or more is puno. Nagkalinya ang sasakyan. Grabe daw nag-waiting kasi Sunday. Naghanap siya sa daan kasi yung mga parkingan daw sa daan is mayroong mga meter ba. And then kapag Sunday, free daw yun sa kaya ang mga taong puno daw. Na-stress jud ko guys, as in na-stress siya guys. Grabe yung stress din niya. So sabi ko sarili ko, Tami, you don't deserve this kasi talagang inano niya yung sarili niya. Parang ikaw yung magka-problema sa sarili mo kasi talagang ini-stress mo yung sarili mo. Grabe yung pag-alala ko guys. Maglaban na lang ako guys kasi talaga. Sabi ko sa kanya ay magtrabaho siya dito na side. Kahit ano, driving, yung local. Yung trabaho kasi niya wala dito na side guys. Wala pang pang city yun na siya. Yung profession niya pang city talaga siya. So, ngayon, sabi ko, kalimutan mo na yung mo. Gusto mong trabaho na gusto mo. Maghanap ka ng iba. Gusto drive. Okay na yan. Basta kayo makita. Ang gusto mo talagang magtrabaho. Yun lang. Ay, ako talaga guys. Nakakaano yung minister kasi. Instead of mag-relax na siya, no? Hindi man din ako, guys, kung sabihin ninyong magtrabaho ako, okay naman ako guys. Yun lang yung masabi ko, okay naman ako. Pero kung talagang di magtrabaho ako, wala naman akong problema kasi lumaki ako ng trabaho guys, no? Ngayon lang ako hindi nagtrabaho for how many years kasama si Tami. Yung first few years namin nagtrabaho ako, pero pero ngayon kaya ko naman ang buhay, okay naman ang buhay. Pero kung gusto talaga kung di magtrabaho ako, wala naman akong problema guys kung magtrabaho. Lumaki ako nagtrabaho, 13 years old, grabe, kahit saan-saan ako nagtrabaho. Kahit ano-ano, pagdating dito, kahit ano-ano din yung mga pinagtatrabaho ko dito. Na-stop lang talaga siya, 2010. Walang trabaho talaga ako, 2010 hanggang ngayon. At okay naman ang power, okay naman. Kaso lang is, kami yung pinag-alala ko guys. Kasi, sobrang stress niya. Sabi ko, you don't deserve this stress. So, dito tayo sa garahian. Boring talaga ako ngayon guys. Wala ako masyadong ginagawa. So lumabas ako and naglinis-linis dito sa backyard. Actually, nagsapyaw tae sa iro. And then, tinitignan ko din kung mahaba na ba yung damo. Ang haba na guys. I mean, patay siya na mahaba. So, kailangan ko siyang, I don't know kung kailan ko siya mapuputol, pero kailangan ko siyang putulin this week. So, nilagyan ko din itong bag na pwede lagayan ng magiginaw, lagyan ng ice. So, nilabhan ko kasi madumi na siya. So, yun, pa-dry lang natin siya dyan. Meron akong mga basura dito sa garage. So, kailangan ko siyang gamitin. Tulad nito, nag-trim kasi ako. Nag-trim ako ng line kahapon. And then, yun, wala akong nilagyan ba. So, kaya naisip ko, gamitin nga natin itong basurahan natin. Malaking basurahan. So, so dito ko siya ilagay kasi sa tingin ko magagamit ko tong basurahan na to for pag may mga basura si Tami sa kanyang sasakyan. Diyan ko na diretso ilagay. Which is good, makakolekta tayo ng basura dito, hindi lang nagkatag-katag kasi. Buti na lang naalala ko na meron pala akong basurahan guys. Meron pala akong ito. So, I love, ow, ow. Roxy, right here. Right here. You're not going to the leather. I become like your dog mama. Dog mama, doggy. Roxy, right here. Roxy, listen to me. We're gonna make Dada a coffee. Come on. Come on. So, he's home a little bit early today. So, maganda kasi nakauwi na siya
early konti. It's 9 o'clock. Usually 12 o'clock yun makauwi. So ngayon maaga-aga, which is good. Kasi magpaano tayo, magpatuslok. Charot, joke lang. Joke lang! Wala na nauso guys. Hindi na nauso sa mga tiguwang. Sabi pa nila, usay, hindi uso. Uso naman kaya na sa mga tiguwang. Ayaw buot kay kapoy ba na. Okay. Wala na pala yung tubig. Kailangan ko palang mag-refill. Wala na yung tubig. Nakalimutan ko. Love? Love? Don't yes on me. Come here. Pay attention to me. I'm so lonely and lonely and lonely. I'm so lonely. I love you. I love you too, Autumn. Your daughter's like scooching to go out already. I just walk in the damn Do you wanna eat? No? I know that. I know. Seriously, Roxy? You just get in a long time ago. Roxy? You guys are almost off already. You don't even need to drop. Take it off. And 4 eggs, 3 eggs. Huh? You used to be in bed now. It only took like an hour. Right? Oh, what? Where are you working today? Just make the egg cold a little bit because it was hot. I don't want it to be in a cheese. Oh, you got it. Wait. How's it? Uy, relax. Huh? You don't go there, right? This is arugula. Everybody wants to be here, really? This is arugula now. Yeah.
got yesterday. I put chicken here. This one, oh. Do you want the sausage also? I put a thing, oh. Big one. Do you have a spoon here? Fork? Yeah. Do you want orange? One orange? No, I don't want orange. I don't get one for you guys. No, I'm talking about orange juice. I want orange now. You want orange juice now? Yeah. Okay. What? Oh, put it in my latte bottle. Tapos na guys ang ating pag ano. Alis na siya. Check natin if meron nakalimutan. Wala. You sure you don't want your sausage? Huh? Okay. Bye, Rashi. Look at that face. Look at that. She said that I thought you're going outies. And at least meron na. Nagdala na siya ng kanin, salad. Well, actually hindi kanin. Dala na siya ng bakon. That's right.